natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa Okay, good afternoon. Good afternoon. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang na nagantaway kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ng University of Santo Tomas Legazpi, ngunyan aldaw ning Martes, petsa 14 kang bulan ning Abril 2026. Kumusta po kamo mga tugang? Ngunyan aldaw na mainit-initon baga? Grabe, ano? Mainiton. Kaya ang sendong lingkod yaon po digtingon yan sa sakuyang kwarto sa kumbento kang St. Raymond of Peñafort, UST Legazpi, digdi sa Rawis, sa likod kang university, kasi katatapos lang po namin kasubago na magpakumpisal kang mga graduating students kang CBMA, College of Business Management Administration. Nandun po ang entrepreneur, nandun po ang accounting, nandun din po ang tourism, nandun po ang hotel management, nandun ang finance management, So anyway, yaon po sinda, nag-attend po sinda. Kasi one of the best practices digdi po sa University of Santo Tomas Legazpi, yun na nga ni mga tugang ayan, magkaigwaning recollection digdi sa mga estudyante. Mula pa yan sa elementary, high school, junior high school, senior high school, saka sa mga colleges and the graduating students. Kaya actually halos patapos na po ang school year 2025-26. At kami din po sa campus ministry bilang direktor ng campus ministry at the same time chaplain ng University of Santo Tomas Legazpi. Nagpapasalamat po ako sa sakuyang mga kairibahan, lalong sa sakuyang assistant, na si Stephanie Parino. Okay? At of course, na sila Mike, si Melanie, si Neil, at saka si sino pa? Si Neil, si Mike, yun pala si Melanie. So, at least si Melanie, si Mike, si Stephanie. So, apat po sinda. Kaya nga nagpapasalamat po ako at least halos matatapos na po. Kalang dahil nga sa dapat ngunya na week na patapos na kami. Dapat sa mga graduating students ay patapos na ang kanilang recollection o retreat. Nga lang may sinasabi na may national strike daw. So, yan ang problema. Maipupospone na naman namin, reschedule na naman ang mga retreat na yan. Yan, alam mo, yan ang problema minsan. Dito talaga hawak ang oras. Kaya nga habang ang oras ay ang panahon ay hawak pa natin, atin pahalagan ang ating mga panahon, ang ating oras. So mga tugang, by the way, gusto ko pong batiin kamong lahat. Of course, si Manay Sali Samar na permi nagdadaw sa tuya. Kasugma, kasubanggi pala, nagmisa ako diyan sa may sa Daraga, sa may Patay, sa may punerarya. So gusto kong batiin kasi Father, an avid listener mo tabi baga ako, si Tess de la Torre Marchan. Yan. Pagkatapos nilapitan din ako ni Bertito Lagganson. Sabi niya, sorry, Father, nagdanog tabi ako sa IMDO. So thank you very much sa padagos na nagdanog sa tuya. And by the way, speaking sa pag nagdadangog, so mga nagdadangog tabi sa tuya sa 729 kHz, good afternoon. At ganun din po sa Facebook, Kung igwa ka mo tabi ng Facebook, pwede po kamo magduman sa DCGB News Online. Yung nga ni maduman na ako, At pagkatapos, paki-like tabi ito, pagkatapos paki-share,
At pwede po kamo message sa kuyang babasahon digdiyo sa Facebook Live ng DCGB News Online, o at the same time mag-text po kamo sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475. Okay? So yan po mga tugang. Kaya ako nagpapasalamat at ako naiinganyo at nagkukusog ang sakuyang buot kasi nga ni pala kadakol talaga nagdadawog sa tuya. Lalo sinabi sa kuya ni Bertito Laganson kasuhapon, alam Father, magayon ang mga inihiras mo sa programa mong Marahay na Hapon. Kaya dahil sa inyo mga tugang, padagos bang kita giraray, maghiras ding informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Sorry po kasuhapon kasi kasuhapon, ayun nga ni, ako po ang speaker digdi sa moyang ginigibong recollection sa graduating. Kaya gusto ko rin na i-congratulate po College of Health and Sciences. So College of Health and Sciences kasuhapon, kadakul sinda. And actually, kompleto. Kompletong-kompleto pala sila. Sabi sa Kuya, Father, yung walang absent. Congratulations po. Alam mo, sa mga colleges digdi sa University of Santo Tomas Legazpi na mga estudyante talaga, very active, ay ang College of Health and Sciences. So mga nurses. Sabi ko nga ni kasuhapon, bago kami magpuong kan recollection, magtiwala ka mo sa sadiri nindo na makakapasa ka mo sa board exam. Kasi next year, ma-board exam. Actually, sabi pala nila, ma-board exam pala sila ngunya na August. 2026. Sabi ko, ipagpapangadyi ko kamo, nagabos kamong makapasa. At tinawaan ko nga ni Sindaning, sabi, formula. Una, dasal. Kasi unahin natin ang dasal. Kasi kung unahin ang aral, hindi man dasal. Actually, bakit dasal ang unahin? Kasi pag ikaw ay nagdasal, pag-aral mo, maliliwanagan ang pag-aaralan mo. Kasi sabi baga kasi sa Bible, seek first the kingdom of God and everything will be added unto you. Unahin natin ang Diyos. Kaya bago ang gabos, Diyos muna. Kaya magsasa-Diyos kita. So kaya sabi ko, dasal. Kasi bago ka mag-aral, magdasal ka muna. Kasi nga, parang pag nag-aral ka, the Holy Spirit will guide you, will enlighten you. Kasi kasama natin ang Diyos. Tandaan po natin, ang buhay taligdi sa daga, misteryoso. Misteryoso talaga. Mahiwaga. At nandoon ang Diyos Kaya wag natin aalisin ang Diyos. Kaya palagi dapat nandyan yan. Unahin natin ang Diyos. Kaya sabi ko, dasal, aral at mabuting asal. Yan importante yan Kasi kung may mabuting asal ka, hindi ka mayabang, hindi ka nagmamalaki, maganda ang buhay. Pero halimbawa, nagdasal ka, nag-aral ka, at hindi wala mabuting asal, hindi maganda. Actually, ang dasal na nag-aaral ka, nagbubunga po yan ng mabuting asal. Ng mabuting asal. Yan ang sinasabi ko sa mga estudyante. Yan ang sikreto. Problema minsan ganito Father, hindi ako nakapagsimba nung linggo kasi ako sa problema ko sa ACADS. Kaya sabi ko nga, magsimba ka para sa ganun, tawag ka ng grasya sa pag-aaral. Kasi nga, tandaan natin, aral ka ng aral, kung dai ka talaga tatawan ng liwanag ng Espiritu Santo, wala. Tandaan natin, kaya let us always make God our partner in life. Kaya magdasal. Connect with God. Importante yan Because God is the source of everything. Yan. Kaya kasugma, sabi ko sa mga graduating students ng College of Nursing digdi sa UST Legazpi, si Father Boots at kami nagpapangadyi, nagabos ka mo makapasa. Sabi ko nga sa kanila believe in yourself, maniwala ka mo. Kasi minsan nagdududa. Nagdududa sila sa kanilang kakayahan. Who are you to doubt yourself?
Ano? When God believes in you. Ano? Kahit na tayo nga makasalanan, nandyan pa rin ang pagtiwala sa tuya ng Diyos. Kaya hanggang ngayon, tinatawag kita ng pagkakataon, tayong buhay. At every time na tayong nagbubuhay, o buhay na buhay tayo, ibig sabihin, nagtitiwala sa tuya ang Diyos. Ano? Tinatawag ka. So ngayon, nagtitiwala sa mo ang Diyos, magtiwala ka rin sa sarili mo. Ano? Yan. Importante yan. Kasi minsan, nawawala ang tiwala natin sa sarili at lalong nawawala na rin ang tiwala natin sa Diyos. Ano kaya wag tayong mawala ng tiwala. Yan po ang importante magtiwala ka. Magtiwala kasi pag nagdududa ka, na hindi ka nagtitiwala, naku alanganin po yan eh. Nagduduwa-duwa, difficile po yan. Hindi ka dapat magduwa-duwa. Ang importante mga tugang, magtubod. Ano? Magtubod ka. Kasi magtubod ka, believe in yourself. Okay? Sabi ko nga, the greatest love of all. Katabagan ng greatest of love of all. Yun talaga naman pagtubod sa sadiri. Hindi naman, Father, hindi man, Father, mayabang na ako pag nagtubod ako sa sarili. Hindi po. Kasi importante yan Believe in yourself. How can I believe in you na hindi ka naman naniniwala sa sarili mo? Maniwala ka muna sa sarili mo. Parang ibang tao, maniwala din sa iyo. Yun. Importante maniwala ka. Sabi ko nga sa inyo mga tugang, kaso ugma sa kakasubago, nagbigay kasi ako ng welcome address sa mga itong mga graduating students. Sabi ko nga sa kanila na ganito yun. Ay noong noong high school ako, mababa nga so nakuha ko sa NCEE. Tutugan ko 97. Ako pasadong awa, Kasi alam mo sukat off kay 25, ako 30. Pero hindi nangangahulugan na mababa so nakuha akong NCEE na wala na akong nagawa. O bakit naging cum laude ako? Nang sa philosophy, cum laude. Nung nasa theology ako sa UST, cum laude. Nung nag-MBA ako, nag-Master of Business Administration ako, magna cum laude. O ano ka na naman? Baka nag-doctoral pa ako, baka summa cum laude na. Ibig sabihin, maniwala ka sa sarili mo. Huwag ka magduda. At the same time, sabi ko sa kanila, nung high school pa ako, natanggap ako sa Dominican. Ay, hindi pa nga ako Dominican. Hindi pa ako tinatanggap ng Dominican. Hindi pa ako pumasok sa Dominican. Doon nung fourth year high school ako, bago kami graduate noong 1975, ang ginigibo ko na kaagad, sabi ko nga, Father Gallardo Bombasi Jr. OP. Tingnan mo, wala pa nga, hindi pa nga ako tinatanggap sa seminaryo. Pero may OP na tulos ako. Hindi naman presumption yun That is what we call being hopeful. Ibig sabihin, nagtitiwala ako. Na hindi ako pababayaan ng Diyos. True enough, I will be celebrating my 50 years as a Dominican next year. Ngayon, 49 ako. This coming May 27, 2026, 49 years na po ako sa pagiging Dominican. Pero next year, 50 years na po ako sa pagiging Dominican. And 42 years na ako sa pagiging padi. Ganyan, So next year, 43. So ibig sabihin mga tugang, hindi dahil sa akin, kundi sa tiwala ko sa Diyos. Kaya importante magtiwala tabi kita sa Diyos. Dahil kita dapat magpaparaduda, kahit nga ng unya na panahon talagang dipisilon baga, na panahon ngunyan. Dipisilon ito nga ning mga estudyante na halos Father, matagal na kaming matagal na kaming naghihintay ng sasakyan. Ang sabi ko sa kanya, saan ba kayo? Kasi nadaanan ko sila. Papasok na ako sa gate ng UST. Tapos nakita ko pa yung mga estudyante, kawawa naman, mga 8:45 na ng gabi yun Pagkatapos tinanong ko, wala ba kayong masakyan? Wala, Father, matagal na kami naghihintay digdin, aluyo na kami nagparahalat kang sasakyan, mayo kami masakyan. Sabi ko, sige, sakay na kamo.
Oh, ito pala yung mga graduating students ng civil engineering ng UST Legazpi, tulong babae, sarong lalaki ito. Sumakay sinda, pagkatapos dumiretso na kami, inatid ko sinda. Sayang ka mo, Father, pwede bang ihatid mo kami dyan sa may sa may SM terminal. Inatid ko sinda, pagkatapos ang nangyari, nahiling ko, grabe, halaba uno, noon, supila. Kaya, susaro nga ning empleyado mi, si Miles, sabi ko, sige, Miles, yatod na lang kita, duman sa Santo Domingo. Oh, kasi yun na nga ni, grabe talaga. Sabi, alam mo pa, nakakauli ako sa Samuya, sa Harong, nahali ako digdiho. Alas 5 baga siya naritira o 5:30 nahali digdi sa UST. Minsan 6 o'clock paning banggi nahali digdi sa UST. Pagkatapos naduman sa nakahalat siya. Naabot na sinasarong ninda. Mag-aalas 11 na ning banggi. Nakahalat kang sasakyan. Sabi nga ni Mal, sabi sa Father, dati may 40 jeep ang nagbabiyahe sa Muya. Ngunyan, alam mo ang nagbabiyaheng jeep? Anom na sana. Pagkatapos bako na sa mga talagang mga driver ang nagmamaneho nga ni. Kasi baka di na kaya sa boundary. Ang nangyayari, so nagda-drive na lang, so kuyan. So mga jeepney owner. Oh, yun talaga kawawa. Pati yung mga tugang, magtiwala lang kita. Misis ano man nangyayari ngunyan, God is still in control. Miski nga nakikita, ano ba nangyayari ngunyan sa gulo sa Middle East, yung gera? Kailan matatapos ang gera ngayon? Tandaan natin, matatapos pa rin ang gera. Why? Because God is in control. Tandaan po natin, ang Diyos pa rin ang may hawak ng bit. Ang Diyos pa rin ang may hawak ng mundo. Tandaan po natin, hawak ko ang bit. Ang Diyos pa rin ang may hawak ng mundo, hindi ang tao. Kasi ang tao, pwedeng mamatay yan eh. Anytime, di mo, si Ayala Kameni, saka yung mga ibang patay na, hindi ba? Kasi hindi naman, ang Diyos hindi na mamatay. Kaya God is in control. Kaya wag mo natin sasabihin, ay nako, wala na talagang mangyayari dito sa mundong ito. May mangyayari po na magandang bagay sa mundong ito kung tayo lamang po ay magtubod sa Diyos. Yan, okay? Kaya yan mga tugang, magtubod sana kita sa Diyos. Okay? By the way, gusto ko ang batiin si Ami Estrella. Sabi niya, good afternoon po, Father Butch. At saka si Ana Peña Campo, maray na hapon, pakibati po ang agum ko na nagdadangog po. Si Chris Campo dyan sa Jaro, Pastuhan, Malinaw. And of course, gusto kong batiin din si Lord Desita, Lord Rillama. Hello po, Father. Okay? So anyway, mga tugang, mag-break muna kita. At padagusto ang pagtao sa indo ng informasyon, inspirasyon at bendisyon. Ang oras tabi ngunyan, 20 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters To perform, To win. to rise above challenges. top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon
edukasyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giranay sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At sabi din 8811. Anyway, itong balita ito na nakaraan pa ito eh. Yung Father Butch, hindi po ba naawa ang pari ng Malabon Church last Easter Sunday, ginawang salubong ang mga kalapati, ang pakpak ginapos parang si Jesus ay may ginapos pa sa mga balloons sa dagat, ang bagsak ng balloons at kalapati dahil po sindang hirak, sabi niya. But alam mo mga tugang, dahil sa kadakol kasi minsan nangyayari na misinterpret po ito. Kasi dati pala yan, ginagamit na talaga nila ang kalapati. Nga lang, ang nangyari ngunyan, ito, tradition pala talaga nila, kalapati ang ginagamit sa salubong. Nga lang, ang siguro nagkamali doon, kasi yung ginapos, So, yun pa pagkakamali. Anyway, nagsabi na namin si Cardinal David na sorry. Okay? Sorry. Anyway, so, pero mga tugang, iyan ay simbolo. Pero tandaan natin, ano ba mas pahalagan? Yung buhay ng kalapati o buhay ng tao? Yan ang tanong ni Father Butch. Kasi minsan, masyado tayong bibigyan natin, mahirakon tayo sa mga bagay, mahirakon tayo sa mga hayop, pero pagdating sa tao, asayin ang satuyang pagkahirak. Yan. Kaya minsan nawawala tayo eh. Tulad ng mga pagkahirak sa mga tao. Yun. Mas nahihirak pa kita sa mga hayop, kaysa sa mga tao. Mali yata ang priority. So, but anyway mga tugang, totoo, naghagad naman ang silang Pero gusto ko rin tawaning importansya mga tugang, ang pagkahirak sa tao. Kaso last Sunday, sa tuya mga tugang, na pinagsilibrar ang Divine Mercy Sunday. Ito po'y pagrumdom, lalong-lalo na sa pagkahirak kang tao. Okay? Sabi ni ni 3454. Good PM po, Father. Wow. Advance happy 50th. Hindi po sacerdotal anniversary next year. Dominican profession anniversary. So pagiging Dominican. Kasi I became a Dominican nung nag-first profession po ako nung 1977 doon sa Iloilo City, doon sa Haro, Iloilo City. Doon po yung nung May 27, 1977. Kaya next year, May 27, 2027, kami po, pumasok kami, we were 35. 35 na mga seminarista pumasok. At nag-profess kami 10. 10 kami nag-profess. Pagkatapos ngayon, nagluwas sunda, naging padi kami. Out of 10, naging padi si Father Tony Oriada, Father Romy Asusano, Father Bogsmara, saka ako, yours truly. So, 4 kami naging padi. Out of 35, ha? Grabe, ilan ang nawala sa muya. Out of 35, 4 lang po kami naging padi. At ngunyan, ang buhay na lang, kami tulo nila Father Father Romy si Father Romy Asusano, siya po yung padi na ginadan duman sa Malabon, sa Caloocan, sa Nabotas. Siya po ay padi noong 2004 June yun tanda ko pa yun June, I think June 6 something yun, June 6, 2004. Banggi po kayo ito na pagkamalian kasi nakabisikleta si Father Romy Asusano, pauli na duman siya sa dagat-dagatang convent, sinaksak siya sa tagiliran, at actually nung nasaksak, namatay siya, hindi nga siya matagpo kasi kinuha yung ID, walang identification talaga. So, kaya nga, nung magmimisa na po siya Sundays, kasi Corpus Christi yun eh. Nung Corpus Christi, alas 10 ng umaga, dapat naman siya magmimisa.
ay ang nangyari ay nawawala si Father Sunny. Kinatukan na nila sa kumbento, sa kwarto niya, wala. Sinira na nga yung pintuan sa kwarto niya, wala. Nasaan? Yung pala napatay na. At mula noon hinanap. Actually, yung pumatay kay Father Romy Asusano, na-interview pa yun eh. Alam mo kung ilan ang pinatay niya, sinaksak? 14 tao na ang pinatay niya sa pamagitan ng pagsaksak. Bakit? Tinanong siya, bakit ka nagsamasaksak? Alam mo kasi daw, nung bata pa siya, nakita niya yung kanyang tatay ay sinaksak ng uncle niya. Yun, uncle niya yan ha. Kaya mula noon, sinaksak din niya yung uncle niya. Yun, nang sumaksak na tatay niya. Kaya bata pa siya, marami na siyang sinaksak. Kaya ang ginagawa, nasanay siyang pumatay sa pamagitan ng pagsaksak. Actually, hindi ko lang alam kung nahuli yun pero hindi ko alam kung nasa kulungan pa. Kasi ang nangyari noon, parang, yun nga, yung problema talaga dito sa mundong ito, lalo sa Pilipinas, ang hustisya, wala. Wala talaga. Hindi ko alam kung wala na yata, walang nangyari doon eh. So yun po ang nangyari sa Father Romy Asusano. So may he rest in peace. Pero kaya ngayon, yung isang classmate namin, si Father Tony Auriada, ay may bedridden na po siya. Na-stroke siya noong, I think 2017 hanggang ngayon. Bedridden po siya. Kaya actually, dalawa na lang kami ni Father Conrado Mara OP magse-celebrate next year. Okay? So May 27, 2027. Siyempre, dumang kami mag-profess sa Santo Domingo Church, Quezon City. Yan. Sabi ni 3454, sana si Ringman ang first cousin kong padi lang siya sa Sutana. Okay. Congratulations daw, sabi sa kuya ni 354. So, tabi nindo kami na mga padi na magpadagos. Importante talaga iyan. Kaya nga, ngunyan, miski, habi ko nga, 50 years na ako sa pagiging Dominican, masaya para ako sa pagiging Dominican. Nandiyan po talaga ang trouble. Ang kahirapan, di mo talagang mawawala yan. Pero sabi ko nga sabi ko sa mga nagre-retreat ko niyan, sa mga graduating students, ang importante, panghawakan mo lang ang bit ni Lord. Hawak ko ang bit. Hawak ko ang bit, At papapasukin mo lang si Lord sa buhay mo. Ayun. Hawak mo ang faith in the Lord. Kasi pag hawak mo ang pananampalataya mo kay Lord, ano man mangyari, palaging pinanghawakan mo. At dahil pinanghawakan mo, huwag ka lang bumitaw. Huwag kumapit ka lang lagi. Kaya nga hawak ko. Kaya kabit mo lagi yan. Nakakabit ka lagi sa pananampalataya kay Jesus. Kasi tutulungan ka. Yan. Na importante sa buhay yan. Kaya ngayon nga sa tuya ngunya na tapos na Semana Santa, ngunya na sa Easter season na kita, panghawakan ta ang pagtubod ta kay Jesus na nabuhay na magmuli. Kasi kung si Jesus baga, dahil nabuhay na magmuli, di sayang, ibig sabihin, payo kita dapat pagtubudan. Bakit ka matubod sa Diyos na nagadan, dahil na nabuhay? Di ka dapat magtubod dyan. Pagtubod ka sa Diyos na nagadan, pero nabuhay na magmuli. Yan ang si Kristo. Kaya yan sa tuyang pagtubod. Patay mga tugang, babalik muli si Padre Bones pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras tabi ngunyan, 32 minutos, makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokang. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita graray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasio P. Ngunyan aldaw ning Martes, petsa 14 kang bulan ning Abril 2026. Okay? Yon, okay? So, sabi ni 8811, kami po, Father, was namin ang feet ni Lord. Ayaw mi ng bit na nakit. Yun. Tama-tama naman. Huwag tayong mananakit. Kasi pangit po yan nananakit. Ano? Kasi alam mo, pag tayo ay namatay, isa lang naman siguro ang itatanong sa atin ni Kristo. Ikaw ba'y nagmahal? Yan. Ikaw, paano mo ginawa ang buhay mo? Nagmahal ka ba? Kasi, alam mo, bakit ko masabi yan? Kasi nung si Jesus ay nabuhay dito sa mundo, He gave us one commandment. And what is that commandment? Love. So in other words, our standard is love. So ang itatanong sa atin kung may criteria, di ba? Criteria, di ba? Sa mga judgment, may criteria. Ang criteria, walang iba kundi pagkamuot. Yan, pagkamuot, love. Sabi, I give you a new commandment. Love one another as I have loved you. So in other words, yan ang yapot sa tuya ng Panginoon. Kasi, gano'n naman kung ano ang criteria, yun ang commandment, yung utos. Hindi ka pwedeng mag-judge na walang criteria. At ang pinaka-criteria mo doon ay yung sinabi sa iyo, yung policy. Parang ganito yun Sa job description, ako po bilang empleyado din dito sa University of Santo Tomas Legazpi, kahit nga ako po director at chaplain, ay meron kaming job description. At yung job description, nandun po yun. Pagdating sa job evaluation, i-evaluate ako depending on the job description. O ganun din sa buhay natin. Bilang mga tao, bilang Katoliko, bilang mga katakasunod ni Kristo, ang pinaka-job description natin ay yung commandment ni Jesus. Ang sabi ni Jesus, love. So in other words, pag tayo ay namatay at tayo ay huhusgahan, ang itatanong sa atin o ihapot sa tuya, saro sana hapot iyan. Nang ikaw nabubuhay naman sa daga, nagmahal ka ba? Ano, nagmahal ka ba? Yan naman talaga Nagmahal ka ba? Yun. Anong ginibo mo? Father, nagpakayaman ako Oo, wala naman sa maging mayaman. Pero naging mayaman ka. Ginamit mo ba yung kayamanan mo sa pagmamahal sa kapwa mo? Yun. Baka ginawa mo lang yung kayamanan mo para sa sadiri mo sana. Wala yun. Nang api ka pa. Mayaman ka na, nang api ka pa ng tao. Wala ka talaga. Punta ka sa impyerno. So, importante yan Wala naman po maging mayaman ka. Hindi po kasalanan maging mayaman. Maliban na lang kung ang kayamanan mong yan, gagamitin mo yan sa kasamaan. Gagamitin mo yan labag sa kalooban ng Diyos. Kaya kung ang kayamanan mong yan, ginagamit mo yan sa pagtulong sa kapwa. Tulad, mayaman ka. At dahil mayaman ka, mayroon kang natutulungan na yung napapakain. Okay? Nabibigyan ng bahay. Yung mga tinatawag natin na corporal works of mercy, spiritual works of mercy. Yun, makakatabang yan. So, tama lang.
ginamit mo. Pero, halimbawa, binigyan ka ng talino at ang ginawa mo sa talino mo ay ginamit mo yun sa pagtulong para pangloloko ng ibang tao. Eh di wala yan. Pero binigyan ka ng talino at ginamit mo yung talino mo sa pagtulong sa kapwa. Ano? Parang sila ay matulungan mo sa buhay. Ano? So ginamit mo ang talino mo ayon sa kalooban ng Diyos. Kasi pagkabutihan po yun. Pag ginagamit natin. Ay oras, halimbawa, binigyan ka ng oras ngayon. Ano? At nang binigyan ka ng oras ng Panginoon, paano mo ginagamit? Tanda natin, everything is borrowed. Borrowed time, borrowed body, lahat po yan eh. Hiram lang natin sa Diyos yun eh. Actually, hindi naman pinahiram sa atin ng Diyos lamang. Hindi natin hiniram. Iba yung pinahiram sa hiniram sa Diyos. Ano? Hindi. Wala sa atin sino man dito sa mundong ito ang humiram ng buhay sa Diyos. Pinahiram ng Diyos ang buhay natin sa mundong ito. Pinahiram sa atin ng Diyos ang panahon. Kaya everything is borrowed. At habang mayroon tayong panahon, mayroon tayong buhay, mahalaga po ito. Gamitin natin ito na ayon sa kalooban ng Diyos. Yun po eh. Kaya sabi ko nga nung nakarang araw yung last week yata yung sa programa, di ba? Sabi ko nga, ngayon na nasa Easter season na tayo, sa muling pagkabuhay, tapos na tayo sa yung pagpapakasakit ni Kristo. Ibig sabihin, we have to be Easter people. Maganda po yun eh. Tayo mga tao, mga mamamayan na buhay. Yan. Buhay ang pananampalataya. At pag sinabing buhay ang pananampalataya, ang buot sabihin kan mga tugang, ano ka? Masigla, mabait, yun talagang makadiyos, mapagmahal. Yan talagang buhay na buhay. Sabi nga, nakikita ko ang Diyos sa buhay mo. Yan. Yan naman talagang dapat habang tayo nabubuhay dito eh. Ipakita natin ang Diyos sa mundo. Actually, ito po ang binigay ko sa mga graduating students ngayon dito sa UST. Ano po ba ang magiging handog o ambag ng UST Legazpi graduate sa mundo? Ano ba ang magiging Sabi ko, depende yan sa sabi ko nga sa core values. Ay dito sa UST, ang core values, pahalagan po natin. Ang number 1, 4 po kasi yun eh. Life, Life, okay? Love, truth, and gratitude. So yun po 4 na values. At sa Dominican, may 4 na Dominican values din kami. Yung gratitude is through prayer. So that's why mahalaga, pray with grateful thanks. So pray with gratitude because ang taong palaging nagpapasalamat, masayahin. Kaya palagi magpasalamat, pray with gratitude. Hindi minsan kasi nagpe-pray tayo pero hindi naman with gratitude. We pray for the sake of requirement. We pray with minsan napipilitan pa tayo. Tandaan po natin na whatever we do, nagmimisa, nagdarasal, huwag natin titingnan ito as additional burden or additional work. Hindi po dapat yan eh. Ang dapat titingnan natin, always pray with gratitude. That is number 1. So inalign ko po ngayon eh. Because mahalaga dito, yung mga UST Legazpi graduates, you are sent, tandaan po natin, you are sent to live a life of truth out of gratitude. Yan. Para kami nagre-retreat na rin. Yan po talaga naman eh. Dapat ipakita. Sabi ko sa mga estudyante dito na graduating students, kanina lahat na estudyante kasi sinabihan ko yan eh. Ako nag-welcome address sa kanila, welcome remark muna sa kanila, na itong tema ng ating recollection, kayo ay sinusugo na mabuhay, sa katotohanan. Live a life, you are sent to live a life of gratitude. Buhay na may katotohanan at tapat
sabi ko nga, be faithful and not only successful but be faithful. Mahalaga po yun. Ano? Mahalaga to live a life of truth. Hindi po graduate ka sa UST Legazpi pagkatapos kasama ka sa mga corrupt officials ng gobyerno. Hindi po tama yan. Dapat ang mga graduate sa UST Legazpi hindi involved sa corruption. Ano? Pag ikaw involved sa corruption, ay siguro nag-aral ka lang sa UST, hindi ka talaga natuto sa UST. Iba yung nag-aral sa natuto. You just studied but never learned in UST. You were not molded. Yan. Dapat, pag ikaw nag-graduate sa Aquinas University, lalo sa UST Legazpi, mahalaga po, you have to live a life of truth. Yun, mamuhay kang tapat. Yun, para ka magiging mabuhay kang tapat. Ano? Unang-una, maging honesto ka, maging truthful ka. Yan, importante yan. So, napakahalaga mga tugang iyan. Kaya nga, gawin natin yan na tayong lahat ay nabubuhay ayon sa katotohanan. Okay? So, yan. Kaya yan ang hamon ko sa mga UST graduates ngunyan na 2025-2026. Ano? So sa recollection, yun na po sinasabi ko you are sent, sinusugo kayo. Ano? At ito ang magiging ambag ninyo to live a life of gratitude. Out of gratitude. In other words, ginagawa mo yan, mamuhay ka dahil sa pagpapasalamat. So, yung pinaka-basis or the foundation of all that you do and of who you are is gratitude. Yan, napakahalaga po yan. Gratitude. Bakit ka magiging mabait? Kasi nga, gratitude. Bakit mo ginagawa ang kabutihan na to? Because out of gratitude, dahil pasasalamat. Ano, parang, di ba, parang in a way, parang utang na loob ko kasi yan ginagawa ko kasi utang na loob ko. Actually, maganda po yun I have met some alumni. And by the way, gusto ko palang batiin yung group 1996 groups ng Aquinas University High School. Noong nakaraang Sabado, ang iyong lingkod po ay naimbitahan na magmisa dyan sa Old Campus, dating Aquinas University High School. Doon po sila nag-graduate noong 1996. At sabi sa Kuya, Father, nagdadawag tabi ako sa Indo. Thank you very much sa group. Pwede ka mo ako pagparamdam naman ka mo kung nagdadawag tabi ka mo sa Kuya sa 0925-811-3851. Mag-text ka mo sa Kuya. Sa 0925-811-3851. Magparamdam ka mo Kaya binabati ko yung group 1996 graduate ng Aquinas University High School. At yung sabi nga nila ito Father, maraming ambag. Kaya maganda po yan na yung mga natutunan ninyo, the values, mga pagpapahalaga natin, especially the value of truth as Dominicans, mga Dominican, ating talagang isabuhay. Yan naman talaga importante. Isabuhay mo ang inyong pinag-aralan. Kasi kung may pinag-aralan ka, hindi mo sinasabuhay, ay sayang, hindi ka nagkakapag-ambag sa mundo. But anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga pag-inomdom. Ang oras sabi ko yan is 46 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligdas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ng bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programa Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. At sana po ako ay nakapagbibigay sa inyo ng inspirasyon, informasyon, as in bendisyon, So sinasabi ko mga tugang mahalaga na kita baga isinusugo, sinusugo tayo ni Kristo. Ngayon na isabuhay ta ang pagmamahal. Yun naman talaga ang diwa ng muling pagkabuhay. Tanda natin si Jesus po ay hindi nanatili sa libingan. Huwag din po tayong mananatili sa libingan. So let us rise. Sinasabi, bumangon ka! Bangon, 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 bangon! Yan, mga bangon, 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 bangon. Bumangon tayo, Alam mo, totoo, lahat tayo man ay nasabi nga, na bumabagsak, pero bumangon ka lang. Rise. The message of the resurrection or the message of this Easter season is that we have to keep on rising with Jesus. Okay? Huwag tayong manatili na gumagapang, kundi tayo po ay manatili na bumabangon. Yan, bumabangon po tayo. Huwag mong hayaan na, wala na kami, Father, magagawa. Kasi ganito lang po talaga kami. Mga tao lamang kami. Yes, tao tayo. No doubt about that. But, we were baptized. Nabinyagan po tayo At nung nabinyagan tayo, anong ibig sabihin yan? Nagbangon tayo, bumangon po tayo sa kasalanan, labanan ang kasalanan. At sabi ko nga sa mga estudyante, kasi katatapos ko lang po sa mga estudyante at mamaya pupunta naman ako doon sa mga estudyante at pagkatapos nitong programang ito. Sabi ko nga sa kanila, mahalaga po na tayo ay palaging makapag-reconnect with God always. Kasi para bang kung tutusin, kung tayo ay parang cellphone, kailangan i-charge natin ang sadiri natin. Kasi we will run out, maluluba tayo. Palaging may energy. And siguro magtataka kayo, Father Butch, saan mo kinukuha yung energy mo? Alam mo, kinukuha ko ang energy ito, walang iba kundi sa dasal. At speaking of dasal, hindi naman yung dasal na binabasa lang, kundi yung dasal na I always imagine that God loves me, that God forgives me, that God is with me. So yun po, imagine, nandiyan ang Diyos sa iyo, kasama-sama ko ang Diyos. Kaya yung aking kanta nga dito sa ating programa, kasama-sama natin ang Diyos. Yun po lagi yan. Doon po ako humuhugot. But anyway, speaking of hugot, ng ating pananampalataya, saan tayo humuhugot ng lakas o ng ating buhay, ay walang iba kundi sa salita ng Diyos. Okay? Kaya basahin ko muna bago tayo maghiwalay sa araw na ito, ang mabuting balita ng Panginoon ayon sa panahong ito ng Martes, April 14, ng muling pagkabuhay, linggo ng Pasko ng pagkabuhay, dalawang linggo ng muling pagkabuhay, second week na po tayo ng Easter season. Ang mabuting balita mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 3, talata 7 hanggang 15. Noong panahon iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, "Huwag kayong magtaka sa sinasabi ko sa inyo. Lahat ay kailangan ipanganak na muli.
Umihip ang hangin kung saan ibig at narinig ninyo ang ugong nito. Ngunit hindi ninyo alam kung saan nanggagaling at kung saan naroroon. Bakit? Kasi ang hangin hindi mo nakikita. Nararamdaman lang natin yan. O parang Diyos, hindi natin nakikita ang Diyos pero nararamdaman natin yan. Okay? So hindi naman lahat na nakikita pero nararamdaman. O ganun din ang Diyos eh. Hindi natin nakikita pero nararamdaman natin na may Diyos. O ganun din po. Tulad nito, ang hangin, hindi natin nakikita pero alam niyo may hangin. Ito, patuloy tayo. Gayun din ang bawat ipinanganak sa Espiritu. Paano pong mangyayari ito? Tanong ni Nicodemo. Sumagot si Jesus, Guro, pa naman kayo sa Israel at hindi ninyo naunawaan ang mga bagay na ito? Yan mo kahit na siya ay guro, nag-aral, pero hindi niya alam Tanda ninyo, ang aming nalalaman ang sinasabi namin at ang aming nasaksihan ang pinatutuhanan namin. Ngunit hindi ninyo tinatanggap ang aming patutuo. Tandaan natin, si Jesus ay naparito sa mundong ito upang magpatutuo. Kalang hindi nila tinatanggap ang mga pahayag at patutuo ni Kristo. Kung hindi ninyo pinaniniwalaan ang sinasabi ko tungkol sa mga bagay sa sanglibutang ito, paano ninyo paniniwalaan kung ang ibig ko'y tungkol sa mga bagay sa langit? Uy, mahirap nga eh. Ito na mga corporeal, mga material na bagay, hindi nga naintindihan. How much more the spiritual world? Yan. Walang umakyat sa langit, kundi ang bumaba mula sa langit, ang anak ng tao. At kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilan, kaya hindi naman kailangan itaas ang anak ng tao upang sinumang magsumasampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kaibigan, yan po ang mabuting balita ngayon sa araw na ito ng Martes mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 3, talata 7 hanggang 15. Sabi dito? Kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilan, kaya hindi naman kailangan itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito po ang mahalaga. Magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Pero paano tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Importante po, magtiwala sa Diyos. Kasi hindi ka magkakaroon ng buhay na walang hanggan, o makalangit na buhay, kung hindi ka nagtitiwala sa Diyos. Magtubod ka sa Diyos. Ang problema sa tao, di nagtutubod eh. Minsan natubod pa kita sa ibang tao, pero sa Diyos, di nagtutubod. Kaya nangyari, kadaklan sa tuya, nalilin lang. Lalo na ito, di ba? Yung nangyari sa Iran, yung rehimen na yun, na rehimen na talaga mapang-api, mamamatay. Tingnan mo, talaga naghahasik ng terrorism sa mundo. Yan, mga tugang yan. So ito po ang ibig sabihin, na itaas na ang anak ng tao sa banal na krus, sa pamagitan ng pagdurusa, kamatayan at muling pagkabuhay. Sa pamamagitan ng pagtataas na ito, inangkin na ng Mesiyas ang pinakaaba at pinakadustang kapalaran ng tao. So makikita natin nandoon na talaga Tinanggap na ni Jesus ang lahat na kapahamakan. Parang tayo ay maligtas lamang. Yan. Kung inangkin ni Jesus ang lahat, So pinasok ang pagpapala ng Diyos, sa kaligayahan at hanggan ng buhay. Sa pagsasagawa nito, nagkaroon na ng makatulay na tao ang walang hanggan pagitan sa Diyos. In other words, nagkaroon na ng tulay ang langit at lupa dahil sa ginawa ni Jesus. Kaya nga naging bridge ang krus Ang krus ay naging tulay papunta sa langit. Kaya meron na tayong tutulayan, meron na tayong dadaanan, kundi ang krus ni Kristo. Yan. Kaya yan ba si Kristo? Yan. Dahil sa pinagkaisang pagka-Diyos at pagkatao ni Kristo mismo ang naging tulay tungo sa pag-iral na hindi na depende sa panahon o espasyo. Bagamat inaalok po tayo sa lahat,
Tanganing sa pamamagitan ng pananampalataya, matatamo ng tao ang buhay na ito. Kailangan konektado tayo sa Diyos. Konektado tayo kay Kristo. Yan po'y mahalaga eh. Get connected. So ang kinindin ang pagkakaisa at pagka-Diyos at pagkatao ni Kristo. Kaya mahalaga po ito. Kaya sa banal na komunyon, nananahanan si Jesus sa atin at nananahanan din tayo sa Kanya. Kaya ang tanong ito, paano ito dadaloy sa ating pang-araw-araw na pamumuhay? Yan po ang tanong na dapat natin sagutin. Paano ba ito dadaloy sa ating araw-araw na buhay? Yan. Paano nga ba? Okay? So anyway mga tugang, mayroon po tayo pang ilang minuto. Gusto ko lang gusto ko lang pong basahin ang ilang mga text messages po dito. Nakalagay dito, sabi na, tama, sabi ni 3454, rise after his fall. Tama po yan, Father. Tama, kinakailangan tayo bumangon lagi. Ano? Tandaan natin ito, ang mensahe ng pagkabuhay na magmuli sa buhay natin ay ito po. Ano? Huwag po tayong manatili na bumagsak. Ano? Huwag tayong manatili sa kasalanan. Kinakailangan po na tayo ay magkaroon ng pagbabago. Ano? Sabi nga, mahalaga po yung tinatawag rise. Bumangon tayo. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po si Father Boots nakapagbigay sa inyo ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon sa pamagitan ng programang Maray na Hapon. Okay? Thank you very much po. At sana kayo palagi ay mag-ingat. Palagi tayo nasa mabuting kalagayan. Thank you very much sa ating technical. Ang technical po natin ay walang iba kundi sino ba ang technical natin ngayon? Si Ramir Tanay, tama ba? At the same time si Ramir Tanay. Thank you very much, Ramir. At thank you very much din sa ating IT, si Jerome Martinez. Abangan po ang susunod na programa, Usapan Pamilya. Ito po si Father Boots Bombasi, OP, sa programang Maray na Hapon. God bless you and I love you. Sumayin niyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. God bless. Bye-bye.